Alachamers Club. Punta na ka mo, mabanwit. Wow! Wala akong bagaw. Kara. Uy, kasyanay. Wow! Eh, yung pagsabi ko, hita kulang. Kuha ko rin. Sila, oh. Kuyan si, kuyan. Si. Gwapain sa dyan. Gusto salit na. Ini, silig. Ito, marima na ako, amo. Ha? Yun, digdi lang sa inutan. Kung may nagatulos. Ayan po, nasakitan siya. Sa tao. Wow! Fish on. Tight line. Alachamers.